ba kami kitong order sa ano? Ay, magkakaroon kasi na. Magkano yung dalawang saging, kuya? 50 po, sakto. Sige na yan. Tapos ito, anim. Anim na ganda ng apple ah. Okay lang. Ito na lang. Nagdali po ako muna. Bali, anim na ba? Di pa rin. Saka saging. We go to Ate Dorin, Isla Lerina. Gira, maglakad ka daw dun. Palangin ko siya. Parang yan. Saan sa Ate Dor? Ayun o yun sa dulo. Oh. Okay, si Ate Sam. May kukunin pa siyang bag at saka unan. Ano? May baon kami ng ice chest. Kukunin niya dun sa tricycle. Pipicturean ko nga itong tree. Hi! Tira mo. Tulungan mo na dun sila. May mga tira. Mama! Soccer ball. Soccer ball. Yun lang, kada hangin niya, nag-iinom ka man din yan. Para nag-iinom. Gusto mo ng sa? Kasing yelo. Ang dyan, sa ice chest. Wow, what a view. Anong tawag yan? Panghandaan niya dito. Wait. Make it show. Ice is so big. Hangin. Ice big. Ang ganda dito sa treehouse. Ice big. So big. Wala man nakalagay yata dito kanina. Tinanggal ko lang yung nakapat. What? Ate Sam? Ngayon to? Okay, ate.
Vlad, are you going to take a bath? Huh? Are you going to take a bath? Yeah. Tomorrow morning. Okay. It's really cold right now. Yeah. Do you love the view? Yeah. You're not to this. Yeah. You're not. So beautiful. Yeah. See? Let's go. Get inside na. Get inside. Nandun yung mga pagkain na. Wait. You will not Yan. understand. Yung mga pagkain. You will not understand. And then dito kami yung pagkakain. Ayan. America. It's Lamig. America. In a What? stand. What? Stand. Ito yung mga gamit namin. Good morning! Nagkain ka na? Gusto mo ng milk? I want the tiger. Ay, kakagising lang po namin. Ayan, hiping ng tulog. Masarap ang hangin. Gusto mo ang breakfast, bebe? Yeah. Na tayo at yung aming mga kadumihan. Ito yung bag. Yan si Vladimir. Maganda to. Swimming na. Gusto mag-swimming, bebe? Ito yung mga gamit namin. Cheria. Pero mas okay na ganyan. May dala pa ba ang damit yan? Meron man. Di magpalit siya ng ano lang, short lang. Hindi okay na yan. Para di siya, baka mamaya may salabay. Sabagay, pwede mo. Balot na balot lahat. Ay, maluto kami hotdog. Hotdog tayo. Ang ganda ng araw. Ang ganda ng view. Hindi.
Yung shirt ko nakasabi. Ayan. So, ilo. Ano? Ay, wala tayong plato. Ano? Papahugasan ko muna kayo sa... Hugas muna kami ng plato. Hugas ng plato. Ito lang nadalhin mo. Ano mo sa repasak mo na dyan. Mahulog lang ito kasi lalayan mo na lang. Let's go. Ay, teka lang. Kunin ko lang yung tissue. Ganda ng ano, beach. Let's go. Washing kami. Washing. Ayan. Ganda naman. Wala yung nire-record ko. Washing muna tayo. Washing. Ito kami ngayon. Ayan. May dalawang CR dito. Men and women. Ayan. Ganda ng place. Ito na yung buong place. Papalos na yan. Hindi makot mamaya. 4 oras na yun. Ayun yung ring sa taas. Tapos nagbalik ko sa laruan. Sinadaligaw. Gusto pa rin niya yung kotse-kotse yan. Pero siya hawak na yung bula, oh. Sige, shoot mo, shoot! Nexus. Si Nexus, oh. Oh, kinuha na yung ball. May kalaro si Vlad. Wag! Vlad, don't do that, baby. Hindi, baka magmalakasan. Tandaan lang. Si Nexus. Slowly. Ayun, si Nexus. Kaya natin. Hello guys! Pauwi na kami. It's a great experience. Yan. Punta kayo dito sa Isla Lerina. Dito sa Ate Sam. Yan. Pauwi na kami. And then, babalik kami ulit dito. Pag gusto namin ng magpahangin. Hapon na. Yan. Kasi si Ate Sam hindi nakapagpa-picture. Gusto daw niya magpa-picture doon. Kaya lang nag-ano na yung tubig. Low tide na yun. Low tide na siya. So, init. Pauwi na kami, mainit na yun. Then, pero ang sarap ng hangin, no? Talagang super lamig. So, kung gusto nyo ng simple getaway, dito lang kayo. Try nyo mag-visit. Ayan. Napakabait pa ni Ate Dorin. Asikaso kayo nila Ate Dorin at saka nila, yun, si Jericho, yung pinsan. Ate Dorin, uwi na kami. Okay, let's clean. Our bags are ready here. Ready to go. Yan. So we have our own thermos and everything that we need. I will give this to Ate Dorin. And I still have my coffee and the juice of blood there. But we have to keep. Okay. We will bring our trash. We will bring our trash. We're always doing it. Okay, so it's here so that it's all clean. Nagtutugtugan dun eh, no? And it's low tide. And yan, nakikita niyo yung mga low tide. Super lamig dito.
Imagine. Sarap ng tulog namin eh. Then fresh air. Iba din na ni Daddy Cogs din. And then si Ate Dory nandun. And then, good. Ayan na. So, si Daddy Cogs, inayos niya yung tricycle. There. Zoom natin kung makikita. Ayos niya. Ayun. Ganda, diba? Maganda, may basketball court. Ayun. Pwede kang maglaro-laro para hindi kayo mainip. TV dito. And TV ni Ate Dorin. And TV. Ito maganda din ito pag marami kayo. This is very, very good. Kasi meron silang area sa baba. And then sa taas. Tignan natin yan mamaya. Sa taas pwede kang umano eh. So, pwede siyang tulugan. And then yung baba niya is it's like may kainan. And then kung gusto yung mag-inuman or banding, pwede sa baba. And then yung the rest, pwede silang magpahinga sa taas. Ang cute nga niya. Parang up and down siya. Ang galing ng pagkagawa. Astig. And then may bathroom doon. So, kunting lakad lang. Ngayon ka ng CR, diba? Hindi ka na mapapagod. And then, ang maganda dito kasi, na may gate sila. May gate ang Isla Lerina. So, hindi kayo mag-aalala kung may kung sino-sino lang yung tao dito. So, kung sino lang talaga yung guest, sila yung nandito. And then, the rest na yung nagmamanage na sila Ate Dorin. So, yun. Maganda kasi may gate sila. May gate dun sa entrance. May gate dito. Nandito nakapark. Ayun pa rin si Daddy nag-aayos. Lagyan niya yung ice chest dun. Sa tricycle. Ayan. Tsaka pwede rin mag-tent. Ayan. Tent pitching. May tent dun. And then kung saan may vacant dito na pwedeng i-assign, dun nila ilalagay yung tent. Pwede rin. Yun, going home na kami. Pauwi na rin kami. Be right back soon. Be right back soon. Going home. Thank you. Punta na kami, Claire. Kasunod ulit. Jericho, bye-bye. Kasunod ulit.